Welcome back sa Let's Talk as we celebrate our second anniversary. Dito po yan sa Core TV. At balik po tayo kay Bokal Jerry. Sir, yung nga kanina yung nabinbig kong pag-usapan naman natin ito sa ngayon is yung father of the daycare centers, ikaw, at of course itong project na Butika ng Barangay. So, ito muna. Let's talk about the father of the daycare centers in Ilocos. So, how did you come out with this? Paano to? Alam mo, nung ako ay vice mayor pa ng Bigan, nagustuhan ko na yung development ng daycare namin doon. Tapos nung ako ay naging bukal, namamasyal na ako province-wide. Napapag-usapan din siya nga, pinapasyalan ko yung mga daycare. Karamihan pala walang daycare. Obligado ang barangay na dapat may daycare. Kasi development ng mga bata yan eh. As early as very early age. Sabi naman ng mga barangay, wala naman kaming pera. Paano kami magde-develop? Sometimes we comply with the memorandum sa amin na to come up with a daycare. Minsan sa bahay kubo na lang o sa ilalim ng puno, doon nila ginagawa just to comply. Pero wala silang center. Yes. Wala silang daycare center. Tapos sinasabi pa yung mga nakakausap ko minsan, yung mga bata, pag pupunta sa daycare nila, hila-hila yung upuan. Totoo yun. Kasi pagbalik, hila-hila naman yung pauwi. Ganon. So, walang gamit, walang daycare center. How can these daycare children develop kung ganon? So, ikwinento ko ito kay Governor Chavit at sabi naman ni Governor Chavit sa akin, go ahead. So, yun, kinuha ko na lahat ng mga data, kung sino-sino yung mga walang daycare center. At nung panahon na yun, marami na tayong naipunda na daycare centers. Sometimes funded by the provincial government and sometimes funded by Congress. Kung sino yung mga congressman nung araw. Ganun. Okay. Sino yung naunang daycare center? Anong lugar ang unang naka-avail? Yung una mong binigyan? Hindi ko na matandaan. Hindi ko na matandaan. Pero I know that there are a lot of them. Sunod-sunod na kagad yun. Maraming natayo tayong daycare centers. What about sa mga gamit ng daycare centers? Kasama ba doon sa mga inano mo? After nung marami na tayong naitayong mga daycare centers through the help of our governor and the congressman nung araw, yung mga upuan naman at table. Ang sinunod mo? Okay. Nung una, ginawa, nung nasa Bigan ako, nung vice mayor ako ng Bigan, wooden tables and chairs. Okay. Pero nung naging bukal ako, monoblock na. But then, as experience-wise, yung mga monoblock, after 1 year or 2 years, nagiging crispy siya at madaling nasisira. Sira. Oo. Nainitan yung mga sumunod na binigay kong upuan, kasi nagkaroon na naman tayo ng second round distributing daycare tables and chairs, kahoy na. Kasi yung kahoy direct, pagka marumi na yung table, pipinturahan mo lang eh. Bago na naman. O i-varnishan mo, bago na naman. Kung medyo umuuga, pukpukin mo lang eh. Pukpukin na naman. Ganon. So, yung wood, saan galing yun? Pinagawa nyo? Or pinagagawa na. Ang ano niyan, yung JCS Foundation nga, umuutang na sa mga lumber. Okay. Okay naman yung mga lumber uputang. Ayun, pinagagawa na natin yun sa opisina. Tapos, distribute na natin through the coordination with Governor Chavit, Governor Dividend. Tapos, sisingilin, maniningil na lang tayo. Sa kanila? Sa probinsya? Sabi ko, papunduhan naman na para makabayad tayo sa lumber. Oo naman. That was the system para mabilis. Yeah. What about the books, mga libro? Mayroon na ba tayo na binibigay? Nag-distribute ako ng books noong araw pero not lahat. Kasi kukunti lang yung na-solicit natin libro. But then meron akong libro noon na i-recommend dito sa probinsya, but then because of lack of funding, hindi natuloy. Pero kung may pondo tayo siguro, malamang, pwede pa kasi nandiyan naman yung mga libro pa eh. Hindi naman nawawala eh. Tapos, sir, let's move on. Ito, matagal na natin ito na pag-usapan, ang Butika ng Barangay. Ikaw din ang may
nag-initialize ng programang ito. So, kumusta ngayon to? Ongoing pa ba? Nakaka-avail pa ba ang mga barangay? For your information, Derek, we have 768 barangays in Ilocos Sur. Yes. Lahat yan, meron din silang butika ng barangay. Oh, Yeah. great. Magaling. Tayo lang, probinsya ng Ilocos Sur lang ang naka 100% nabigyan ng butika ng barangay, lahat ng barangay. What about yung mga gamot doon? Sino ang nagpo-provide? At Ang gamot, ang isang butika ng barangay, nabibigyan ng 25,000 worth of medicines. per butika ng barangay. Mhm. At sila nabigyan lahat yan. Ngayon, bago natin binigay yung butika ng barangay, sineseminar natin yung mga manager ng Ng butika ng barangay. Oo. Hindi barangay ang nagmamanage, hindi barangay Yung mga councils? iba, barangay mismo. Oo. Depende kay barangay captain yan eh. Okay. Kung sino yung katiwala niya. Mhm. Minsan, yung barangay health worker niya ang katiwala niya. Okay. Or member ng barangay council ang katiwala niya. Wala niya. Depende. Sige. Tapos, Bago bigyan natin ng butika ng barangay, kung sino yung mga katalek ni Apo Kapitan, sineseminar natin yan. 2 per barangay. okay, dapat. alternate sila. Para maturuan sila management, maturuan sila how to handle di butika ng barangay, Gay. hindi pautang o hindi pamigay. Kasi iba yung butika ni Apo Kapitan sa barangay. Barangay. Iba yung butika ng barangay. Yung butika ng barangay talagang is a business entity yan. CNC. Oo. So pagka naibenta nila yung mga medicines na butika ng barangay, bibili na naman sila ng Replacement nila. Oo. Hindi yung antay na naman sila sa iyo na, Hindi. Sir Jerry, wala na kaming stocks. Hindi, bibili sila. Kasi ang butika ng barangay ay mas mura sa mga regular na butika sa bayan. At saka yung butika ng barangay, Derek, kung yung tao ay sa barangay ay may sakit, no? Sa gabi, itatakbo mo yan sa bayan. Gagastos ka ng tricycle o jeep. Kakatok ka sa butika ng gabi. Oo. Wala pa nagbubukas. Oo. Ang butika ng barangay, pag kailangan mo gamot, nandyan na sa kapitbahay mo yung gamot mo. Kahit anong oras ng gabi, nabubuksan yan. Kasi Dapat. halos magkakakilala kayo eh. sa Oo. barangay. At sa part na nila sa seminar Yun ang nila. advantage. Oo. Mura na yung gamot. Kasi generic yung gamot natin. Masave mo pa yung pamasahe mo and time and effort. Masave mo. At saka always ready yung gamot. Yan. Kasama sa seminar nila yan na Kasama sa dapat seminar. bukas sila parate. Kasama sa seminar No yan. matter anong Yan. oras. Oo. Tapos, paano nyo natututukan to, sir? Yung replenishment at kailangan... Meron tayong team up with the Department of Health. Okay. Yung Department of Health, meron naman silang mga representative, anong tawag dito? Medical representative. Oo. Medrep. Oo, itong mga medrep na ito, sila naman ang, may area sila eh. Oo. May area sila. Kung anong area niya, 2 bayan, pinapasyalan see. niya yan. Oh. Obligado sila kasi part of the agreement yan. Na dapat pasyalan nila Yeah. para kung walang stocks, kailangan nilang... Tutulungan, nakikita yung mga butika ng barangay na mismanagement, nakikita kaagad. Yeah. Sir, pero ang requirement sa pagkaroon ng butika, di ba dapat kailangan may, ano tawag doon, may pharmacist na tawag doon? So, paano yan? They undergo seminar workshop. Okay. Ang magsaseminar sa kanila, mga people from DOH. Sila lang magbibigay ng parang license nila to operate the butika ng barangay. Barangay. So, at least may tulong pa rin ang It is a DOH. legitimate butika. Pero, ba sabi mo, yung bago ka makapag-open the seminar, you're giving them 25,000 pesos worth of medicine, di ba? Yeah. So, saan ang gagaling yung 25,000 pesos worth of medicine na yan para sa Sa isang barangay? DOH. DOH It's mismo. a program of the national government. At ano ang role ng JCS doon? O Sila ikaw? nag-facilitate ng seminar, sila nag-facilitate ng coordination with the mayor and the barangay people, the barangay captain, and the yung management, either barangay health worker or barangay council ang magmamanage. Sila nagpa-facilitate. Tsaka alam mo, Derek, sa national government, swapangan din yan eh. Unahan. Nung unang umpisahan ko ito, hirap na hirap ako.
nagpunta na yung mga representative ng national government, DOH, nag-seminar na kami. Yung medicines namin, 3 buwan, 4 na buwan, wala pa. Okay, ano ginawa mo nyo? Nung natutuhan ko, ganun pala. Unahan, sulutan, sa itaas. Unahan talaga. Oo. Palakasan, nandiyan pa rin. Ganun. So, nung natutuhan ko yan, nakilala ko itong mga dapat makilala, ay alam ko na. So, pag sineminar ko yung isang barangay, cluster barangay yan eh. Pag sineminar namin yung cluster barangay, in 2 weeks, nandiyan ang gamot. Okay. Totoo yun. Ngayon, ang gastos lang ng foundation. Kasi truck eh. Gastos ka ng gasolina. Truck. Ang kila ng truck, gasolina. Para madalo yung mga gamot dito. Ikaw ang kukuha sa Manila. Hindi i-deliver sa region. Sa region na. Tapos ikaw na mag-distribute sa mga barangays na yan. Kanina nabanggit mo sa PCS o kahit sa PAGCOR ay medyo pag ikaw ang nag-endorse, especially nag-endorse ang JCS o ikaw mismo ay nabibigyan ka agad ng solusyon o nabibigyan ka agad ng pansin. Gaano kabilis yung pagbigyan ng pansin at usually, sino ang mga nabibigyan mo ng ganong klaseng mga referrals? Puro indigent sila. Alam mo kasi, Derek, yung JCS Foundation, na-establish na ang credibility niya sa PCSO. At saka yung system nila, tinutupad namin. Kailangan kumpleto papeles mo. Do not bring a patient incomplete ang papers kasi babalik lang yung papeles. Waste of effort, waste of time. Di ba? So, bagay, totoo yan. Lahat ng requirements, ihanda namin. Lahat ng information. Lahat ng requirements, padala na sa PCSO. Sometimes, nandun pa lang yung parents ng patient o 2 days, 3 days, nakukuha na yung guarantee letter. Wow. Ang guarantee letter, ibig sabihin ng guarantee letter, linalagay doon kung magkano yung amount na bibigyan nila. May 20,000, may 50,000, may 100,000. Depende yung kaso ng pasyente. Binibigyan na kagad yun. Ayun, pag pinakita mo yung guarantee letter sa hospital, they will work on it already. Guaranteed na yung gastos dyan. Yes, sir. Tapos kami rin dito sa CORE, we would like also to join sa foundation mo para at least kagaya makatulong tayo sa mga indigents natin na nangangailangan ng tulong. Well, we will be honored, Derek, kung makipag-join kayo. Kagaya ng sabi ko, ang hirap talaga ma-establish yung credibility. Kaya yung credibility ng JCS Foundation, nagpapasalamat ako at tiwalang-tiwala sila. Even yung mga organizations abroad, tiwalang-tiwala nila kasi nagpapadala sila eh. Otherwise, kung wala silang pinadala, hindi ka pa kakatiwalaan. Totoo yun, totoo yun. With kahit mga simple balikbayan box, mga damit or medicines, and the support itself. Sir, before we pause for a break, ito lang muna, bakit mostly medical missions o di kayo mostly health ang kinoconcentrate mo when it comes to foundation? Ang mga taong bayan ang nagtulak sa akin yan. Lahat na nakakausap ko, alam mo, hindi naman tayo gobernador, hindi naman tayo vice governor o wala naman tayong pondo. So, people, when they approach me for yung mga kaya ko. They will not approach me for, bigyan mo kami ng building. Bigyan mo kami ng kalsada. They will not do that to me. Okay. But sometimes, meron din mga lumalapit, tulungan mo naman ako kay congressman, may resolution na kami. Tulungan mo naman ako kay governor, meron na kami binigyan na resolution. Yun, okay yung mga ganun. Pero mostly, pag nakikita nila ako, sir, yung daycare namin, sira na, baka pwede mo kami tulungan bigyan ng bagong building ng daycare, yun, pwede yun. Pwede yan. O kaya, yung mga gamot, o kaya may sakit, pinupuntahan ko mismo yung mga may sakit na hindi na kaya lumakad. At pinakukuha ko ng ambulansya, dinadala ko sa hospital natin dito. Ganun bang kaso? Yeah. Sige, diyan ka muna, sir. So pagbabalik mo natin sa final set together, pag-usapan naman natin, because as we all know, si Honorable Jerry Singson is also the Sangguniang Panlalawigan member. Ano na nga ba ang mga nagawa niyang proyekto? Iyan po sa pagbabalik ng Let's Talk.